Nananawagan ng tulong ang ilang residente na naninirahan dyan sa may Sitio Puelay, Barangay Caranglaan sa Dagupan City dahil sa ilang linggo nang nararanasang malalimang pagbaha sa kanilang bahagi. Ibinahagi ng ilang residente sa IFM Dagupan ang epekto nito sa kanilang pamumuhay. Una umano ang masangsang na amoy na dulot nito. Kapansin-pansin din ang kulay berde nitong kulay at halos abot tuhod na umano ang level ng tubig, lalo na tuwing sumasapit ang high tide. Pangamba raw ng mga ito ang posibleng mas paglalim pa ng tubig baha sakaling magtuloy-tuloy ang nararanasang pag-ulan o di kaya na may dumating na bagyo. Dagdag ng mga ito, bagamat nababaha na raw talaga ang naturang bahagi ay mas lumala pa raw ito dahil sa high tide. Samantala, humingi naman ng tulong ang mga residente sa kinaukulan upang maibsan ang kanilang kinakaharap na suliranin. IFM News. IFM News. IFM News.